Masato siya kabasanat si kayo namin mga karo. Eto na naman si Karo. Nangungulit na naman sa inyo. Magandang umaga sa inyong lahat mga karo. Kumusta na yung buhay-buhay natin dyan? Kumusta na yung bilay tayo dyan mga karo? Manluto natin ikin. May binalatungan niya manok. May ikin organic. So iluto tayo mga karo. Ay shout out pala si Ken MG Dance Guling from Abu Dhabi, dan si Mayra de la Cuadra from Singapore, intan si Ken na may Arjon Makasyov mga karo. Salamat at sa may pa-star mo mga karo Arjon Makasyov. Balbalaga salamat at pambabantay yo. God bless la at pamilyam yo. Pamilyam mga karo Arjon Makasyov. Salamat ang pambabantay may video. San iking ko labak man mga karo. May iking ko Facebook page ko Aro Vlog. Like, share and comment kayo maklatan mga karo. Insan nyo i-subscribe my YouTube channel ko Aro Vlog. Like, share tan nyo ipindot may notification bell paano updated kayo mga aray gawang kong video mga karo. Agyo ko mong lilingwan na i-share yara video kay mga karo. So balga salamat lalamotot si kayo mga karo. San araramay ken balo lalamo yan ang palo siya. Salamat lalamotot sa arami ng palo. Then san aramay man lalike, san aramay man ko-comment tan man share. Salamat at si kayo mga karo. Tan nagugustuhan nyo ay gagawin ko ay ingat kilatan mga karo. Balbalaga salamat at sa araramay ken. Tan arami ng pa-shoutout. Shoutout takila mga karo. Bantayan nyo lang paano naringaljikin nyo ngaran nyo mga karo. Antay ni inurasang klame balatong mga karo ni usap po manaya may nalak mga karo. Katumbali-baling klase ya balatong sabay ko lang mga karo. Tatan kintan halos 99 years kong pinalumag kod kabasantan ay kabasan ng intong ko yung 12:30 tan mga karo. Ngayon may singkal kakadanom nalapod inirangan luwag lang mga karo. Insan amay ken mga karo nilokasang kuwalang mga karo alas 4:30 lad sa atan nagnikim yun kung initay pampalasa to mga karo. Nor cubes bitsin san ko nyalaikin mga karo may arunggay tapano kalaok to pabali-bali may pising tayo ya balatong mayuyom na lamot mga karo. Wala lamot so kinton unuran day isa labat so inalak mga karo tad day isa mo labat may pising tayo kami nalakay ni ginawala ya ken inuyos ko labatan mga karo sarag tulatan agto sarag ken ararami arum kasi sagsaken din siya kanila ang inurasan may karga ng kaarulatan maganulatan na naluto ni karga to maganulatan mga karo ni mga tawayan to ni atem-atem may balatong mga karo bali-bali medyo kila bilong lah tawayan ng karo taway ito karo taway ito kasi taway bayag ayos lang ko ng mga karo yan mansirong lasan ko alo sa inluto mga karo 12:30 kinto ni alabi anak ko mandam tayo namin mga karo mandam kayo maglatan. Balbalaga salamat lang at sa rami pambabantay yun sa video kay mga karo. Ingat kilatan mga karo.